noon April 11, swimming, family swimming. Kasi birthday celebration ng apo ko, ayan, si Elise. Tsaka nung isa ko pang apo sa pamangkin, si Sam. Yan, family, dumating kasi si Ate Jo, saka yung asawa niya. Kaya yan, family bonding. Start ng swimming namin na yung summer. Ano, Elise, pasaya ka sa swimming? Bakit nga tayo magsiswimming? Kasi, kaninong birthday? Ayan, nagre-ready na kami. Hinihintay na lang namin si Melody. Yung pamangkin ko, ayan, iihawin. Kanya-kanya kaming mga bit-bit ng mga pagkain. Convoy kami, 3 sasakyan. Family. Ano yung gift? Wow! May gift! Oh, nag-thank you ka? Yan, dyan sila. Dyan naman ang iba. Tapos doon sa labas. 3 sasakyan. Going to the beach. Mommy, did you build this? Which one? Ano? Ang late itong sa ano ba? Itong na ano na si Mix. Ay, rooms. Resort Park. Ay, nang Rizal Park. Ayun, mataga si Rizal. Oh, may kaput libro. Ang side mirror, ang side gitagdan. Right, tapos turn left. Turning left. Turn right, turn Right. Ada? Joke lang. Tapos left to, left. Oo, tayo. Hindi. U-turn. Pop, pop. Pop, pop. Ang ano, Isalban. No. Vaccination card. Ay, wala kang vaccination card. Hindi Pagod ko na lang. pwede. Uwi na tayo. Kami na lang, dito ka lang sa car. Hindi. Napaot. Ribay da ka mo. Baribay da sila. Basta importante ba kung mapulutan mo diyan? Okay na. Tito, magtuwa sa gumatin mo. Okay na? Good job. Kano? Bakit mo lang kami mailing? Yung ani. Namimiss mo na kami, kaya palain si Papa. Hindi ka muna, dilugod ka muna kapuron doon sa may retratuhan di. May bagong parking lot. Yeah. Puput sili. Ngayon ko na mga ano. Mga ayaw. Mga cottage. Sino doon ka-park doon? Google Maps, how was the navigation on this trip? Good. O, Ismail. Ang mga gamit ay manduman sa puti eh. Di ba? Yan! Umuulan. Ganun nun eh.
nga kayo didi, oo. Sa ano kayo, oo. Tay. Gusto mo butakan pa mani sa ibabaw. Iya siya. Dito sila mama. Tapos doon kami lumipat kasi maulan. Ha? Baka makabot yan dumanyo sa raro. hapon. Ako po si Mark, ang inyong host, at gagawa tayo ng kape.
My name is Mark and we will make coffee. Shake, shake, shake! Where's the hot water? Where's the hot water? Here's the hot water. You pour the hot water. Try mo na kung hot. Pakikapot na. After pouring the hot water, you get the stirrer and you stir like this. Tapos, After stirring, you brew for 2 minutes. A few moments later. 2 minutes later, you get the Aeropress. You patong it here. You on top of the mount yung patong it here. and you press. You press. Gently. Gently press it. May tanong yan. Ah, When you feel a resistance, you pause, then you resume. You press it until the plunger hits the ground, coffee ground. round zero. There! Done. You baliktad it. Ay! Anak, oy! Oy! Finish. Oh, look. Oh, see? It's a crema. You have crema. Lasang benguet. That's all, thank you. That's how to make a delicious coffee. And that's 1 minute. Pam, pam! And that's 1 minute. Aeropress. See you later. Yeah!